Hi guys, hello. Uh, today is May 9, 2024. Another reaction video. Um, actually, dumating to kahapon sa feed ko. So, gawan ko na ng reaction video bago ito mawala. Okay, yung ibang hirap na hanapin eh. So, heat index na naman tayo. Heat index. May nagtatanong ba sa inyo, bakit heat index? Ba't hindi temperature? Ba't hindi temperature ang nare-report nila? Diba? Siyempre, kasi nakakatakot. Imagine mo, 45 degrees Celsius, 45, forty 44. 43, 42, Iba na nakakatakot eh kung malap sabihin ko sa inyo na 37 degrees lang 'yan, 38 degrees lang 'yan. Ano sa tingin niyo? 'Di ba? And the sad part is yung reaction ng mga kababayan natin talagang ah uh, natin all comments. Basahin ko na lang kung di niyo mabasa. Yan. Okay, buti may mga gis gising eh. Big lies propaganda to push the WEF agenda. C40 Cities Tomorrow Heat Index in Metro Manila. Ito. Makikita nyo naman eh, kung kayo may Android phone, check nyo yung actual weather. No? Hindi yan 45 degrees. Hindi yan, maniwala kay sa akin. No? Eh, syempre, may kasama pa yung humidity, ek, ek, kung ano-ano. Sige. So, kung heat index ang batayan natin, bakit pa tayo gumagamit ng actual temperature? So, itapon nyo na pala yung thermometer nyo. Heat index naman pala eh. ba? Diba? may purpose sila kasi may, mayroon silang kailangan na fear factor. Kailangan nyo matakot. Pag natakot kayo, susunod kayo sa mga gusto nila. Sabi ni, ano, ni ito, basahin ko yung mga comment. No? Oh. Sherry May, Javier, hi, kaumay yung heat index. Hindi na talaga magsalamin. Mas malayo eh. Bakit kasi hindi yung tunay na temperatura, ibalita nyo. Kita mo? Buti pa itong si Sherry May eh. I-like nga natin. No? Uh, eto ito, diamond. Before the pandemic made us stay at home, now the heat is forcing us to stay at home. May paayuda din kaya sa mataas na oriente Imagine niyo guys, no. Tama noong pandemic lockdown. Ito init lockdown ulit, 'di ba? Suspended ang face-to-face -face classes sa ibang lugar, 'di ba? So sa bahay lang. Nagtataka ako, eh, bakit nagmo-module-module na naman mga estudyante sa Pilipinas? yun pala kasi suspended ang face to face classes so tatanungin ko sa inyo tatanungin ko kayo nung binago nila yung schedule para wag pumasok tuwing tag-ulan at sino yung mga natuwa sino yung nagsabi e, salamat kasi palagi na lang absent pag nag-uulan eh ngayon ta tag-araw summer so dalawa nangyari diyan sinira niyo na yung school year ng anak niyo dahil nga absent absent or or suspended ang face to face sinira nyo pa yung summer. Summer nyo. Bakit? Kasi pagdating na summer nyo, dyan, uy, ang lakas ng ulan, bagyo, baha. O, hindi kayo makalabas, hindi kayo makapagbora, hindi kayo makapag beach, So, lockdown na. Palagi na lang sa bahay na lang kayo talaga. Okay? Sabi ni Makimak, sa Quezon City, 41 degrees Celsius, umulan naman kanya ma, pero dahil sandali lang agad, itong napaltan. Hindi yan 41 degrees heat index yung sinasabi niya. Okay? ah uh, ano pa nagtataka sila bakit na ibang bayan walang ano uh, weather report na ganyan syempre di ba so isa pang ano na to diba sabi ng pag-asa The worst is over in terms of record high temperature. In Sinigang, in many areas, pag-asa on severe heat, worst is over. Okay? So, abangan nyo. Siyempre, next is flood. Yan, sabi ni Arhis. Siyempre, tagulan na. ba diba? Sabi ko sa inyo, ba diba? Alam naman natin lahat. May nag-start ng umulan. Okay? Paunti-unti, may isa, dalawang araw uulan. Tapos, June talaga, full-blown. What do you expect? di ba diba? Kaya sabi nga ano eh, uh, weather, weather, Clim climate change, climate changes all the time. Walang nagsabi na permanente lang ang, ang, ang weather natin. Walang nagsabi na yung climate permanente. Nagbabago yan. No? And ang source ng, ng ayun eh mo ko na solve, ito, re record-breaking heat in April. Na, tinan nyo yung port, uh, representation ng GMA. Ha? Nasusunog na ang mundo. Pulang-pula na. Ha? Pulang pula na. Sino nga 67. Heat index ko ano ano. Sino nga ling? -ano Sabi ni Queen Kim, katakot. Natatak matatakot talaga. Imagine mo, maglagay ka ng ganyang picture. Unang-una, saan galing yung picture na yan? Sino kumuha niyan? <laughs> Di ba? Sino kumuha niyan? Di ba? If I have to guess, yung picture na yan, eh, ginawa lang yan sa computer. If I have to guess. Okay, pero ibang usapan na yan. Ah, uh, pinakamainit sa Pilipinas, may maliit na araw. May araw nga daw. O oh, nga naman, oh, ito Pilip Pilipinas, o. Oh. O oh, yan, may sarili tayong araw. May sarili tayong araw, o. Oh. Ayan, nakakatawa, oh. No? Grabe. Ay, nako. Grabe kasi nungalikan ng GMA. Nagtataka talaga ako sa GMA. Ano nangyari sa GMA? Parang naging, ah... Uh, Uh, ano to, woke arm of the WEF para maipush yung climate agenda nila, climate lockdown. Kung hindi yan, mga woke uh, news naman about uh, LGBT, about Aura, na wala namang pakialam tao dyan kay Aura na yan, laos na yan. Cute siya nung bata siya, pero ngayon, nagpapa pero yung GMA palagi siyang binibigyan ng venue. Napapansin nyo ba yon? may pinupush talaga agenda ang GMA. And sad thing is, akala ko dati itong GMA talaga, ano to, Christian Network to. May mga pamasmas pa to tuwing linggo. Pero, ano nangyari? Alam nyo ba ang source ng GMA? Ang source ng GMA, tinipe ko, ito, Copernicus Climate Change Network. Ha? Huh? Copernicus Climate Change Network. Ayan o. No? Yan ang source ng GMA, doon sa binabalita nila. Okay? Ano ibig sabihin niyan? Alam niyo ba guys, kahit sino pwedeng gumawa ng ganyang site or organization, no? Tapos man manlilimos sa mga malalaking kumpanya, sa mga malalaking tao kay Bill Gates na, oy, Mr. Bill Gates, kailangan namin ng pondo, meron kami organization. Ang pangalan ng organization namin, Copernicus Climate Change Service. Sa tingin niyo, hindi magdo-donate si Bill Gates. Sa pangalan pa lang eh, Climate Change Service eh. E eh di syempre ay po yan climate change. Sino ba nagfa-fact check dito? Hindi niya ako hindi ko pa hindi ko pa na nakikita yung mga donors nito pero alam ko na sila yung mga member ng WEF kasi sila yung nagpo ng climate change agenda. Kasi the name itself, imagine mo climate change ad, ano service ang pangalan. Kung ang, ang ang organization mo ang pangalan is climate neutral services. syempre, ang, ang uh, gagawin mong research or ipopromote mo is climate neutral or walang pagbabago. Pero siyempre, pangalan pa lang, climate change service. syempre, ang ipopromote yan, puro climate change. No, media partners, guys. Sino, alam nyo ba kung sino media partner nito? Ha? CNN, ayan no, CNN no, kung hindi pa nakita, CNN. Alam nyo, yung CNN sa Pilipinas, pinasara na nasara, nagsara na dahil nalugi. Bakit? Kasi kilala ang CNN sa pagiging fake news network. Ganyan din sa Amerika, ang CNN dito nilalangaw na, pabagsak na rin, wala na nagtitiwala. No? Kaya nga, it's ironic na sinasabi nila Mike Enriquez o mga taga GMA, walang kinikilingan. Hindi totoo yun guys. Meron silang pinupush na agenda. Yung agenda na yun makakasama para sa ating lahat. Kasi, yun yung agenda ng NWO, New World Order, or WEF ni Klaus Schwab. Kailangan na nilang, pansin nyo ba, panay-panay ang ano nila, ang pag-post nila ng mga ganyang balita. Bakit? Kasi, yung mga leaders daw ng WEF, yeah, sila Papa Klaus, tumatanda na, kailangan na nilang ma-accomplish ma yung goal nila. One World Government, New World Order kailangan na nilang mag magawa yan bago sila mategi. Di ba, recently, nabaltaan na hospital yan si Klaus Schwab. Tapos si, isa pa, si Soros. Nako, isa pa yan. Sabi, totoo to, talaga yung sinasabi nila na masamang damo, matagal mamatay. Kaya, panay-panay, abangan nyo. 2025, kung sa tingin nyo, ang sama ng 2024, mas masama ang ano nila, ipupush nila sa 2025. Agenda 2025, agenda 2030, yan between those days, between those years, 2025 and 2030, talagang total push ano na sila sa agenda nila. Bakit kasi nga tumatanda na sila. Hey guys, welcome Yun. to my channel. Today is Monday. Ay, ako na, May 6, 2024. Ako na, Sabi ko sana happy Monday pero kailan ba naging masaya yung Monday, no? Anyway, wala, yeah, yeah, lang, walang lang pasok pa, so, so, sa so, That's what? it guys, tataposin mo yung vlog na to. Uh, Nagpi-play uh, yung isang uh, video. Yeah, tatlong po skwelahan sa so, skwelahan ba o bye. cities. Sige, tingnan natin. Sandali lang ha. Uh,